Hello mga friends! Welcome back to my YouTube channel. This is Lanie Vidal at your screen. Una po sa lahat mga friends at hindi po sa huli, lubos po ako nagpapasalamat po sa mga nag-subscribe po sa aking YouTube channel po. Salamat sa iyong suporta. At sa mga hindi pa po nag-subscribe po sa aking YouTube channel po, kung kayo po ay bago pa lang dito po sa aking munting bahay po, don't forget to subscribe po at huwag niyo din pong kalimutan na pindutin po ang notification bell po mga friends po. For today's video mga friends, dito po na naman ulit ako mga friends sa aming farm away mga friends. Ayan. Ngayon naman po mga friends, tapos na po kami mag-grass cutter. Ayan mga friends. Ngayon po mga friends, magtatanim naman po kami mga friends ng prutas mga friends. So, ayun po. Hindi na po ako mga friends nakapag-vlog mga friends. Yung mga araw na nag-ano kami dito. Na kayo ng lupa mga friends. Ayan. Kung saan itatanim yung prutas mga friends. Ayan po mga friends po. Yan po mga friends. Ano po yan mga friends? Lansunis po mga friends. At saka ngayon mga friends, yung tinatanim naman po namin mga friends ay rambutan naman po mga friends. Ayan po mga friends. Ayan po. Papunta po doon mga friends. Doon po mga friends. Doon sa may punong kawayan po mga friends. Nandun po mga friends yung aking pinakamamahal na ama mga friends. Yun po siya mga friends. Ang init mga friends. Yung pala ko mga friends. Mainit doon mga friends. So, dito ako mga friends sa may puno. Hindi po dito mga friends. Mainit po mga friends. Saka mamaya mga friends, maghukay po ulit kami mamaya mga friends. Kasi yun po yung mga friends yung doon po itatanim yung prutas mga friends. By the way mga friends, ito po mga friends ang aking pet, si Bokyet. Tada! Diba? Ang cute niya, diba mga friends? Diba? Ang cute niya. Yan, ang cute niya mga friends. Friends, kakain po muna ako mga friends. Kasi mga friends, nagugutom po ako mga friends. Yan, ito po mga friends ang aking ulam. Aking kanin mga friends. Yan. Sulapin mga friends, nakain ko dun. Yung kakaunan niya, hikakap nga ba ko? Ano? Sugar Pamangkin ko po tilang mga tikamot. friends, maingay. Ay, Tsaka, kaptan. Sugar, dilap. ano pa, saway mga friends, yung pamangkin ko mga friends, yung dahil lang po mga friends, yung pagkahulog ko po mga friends, doon po sa may palaya mga friends. Ayan yung mga friends, kasama ko naman sa mga friends. Ayan mga friends, tapos na po kung kumain ng aking kanin mga friends. So, hindi na po mga friends ng aking bunsong kapatid. Ayan mga friends, tinatakpan po yung rambutan mga friends. Tinatakpan na po. So ngayon mga friends, meron po ko ditong itak kontra sa mga sasamang espiritu. Kukuha po tayo ngayon mga friends na iusok natin dun mga friends sa may rambutan mga friends. So let's go!
alam to, no? Rich kid ka kasi. Joke lang. Joke lang, oh. Heh. Hati-hatiin natin to mga friends. Para dumami. Di ba? Yan, to mga friends. Ako. Yung mga friends. Hati-hatiin po natin to mga friends para dumami po mga friends. Kasi madami din puno kasi mga friends madami din po mga friends yung itinanim. Ayan. Last one mga friends. Ngayon mga friends, itutusok ko po itong mga ginawa ko po kanina. Ito po yung kinuha ko po mga friends. Tusok ko naman po ito mga friends. Ito po sa mga rambutan po mga friends. Yan po. Oh. Yan. Itutusok ko naman po mga friends. Dito po. Yan. Ayan mga friends. Doon po mga friends po. Hanggang doon po mga friends po. Doon po mga friends. Yeah, ayaw ko po yan mga friends. Tulusok ko po yan mga friends. Sa tabi ng rambutan po mga friends. Para po yung mga tao mga friends na may kalabaw po mga friends. Hindi po sila magtali dito mga friends na kalabaw po nila mga friends. Tsaka para po malaman nila mga friends na mayroon pong tanim dito mga friends. friends, tapos na po ako. Ito po, oh, mga friends po.
Hanggang doon po mga friends, sobrang init. Balik na po tayo doon mga friends kasi hindi po doon mainit. Doon po sa aming, sa aming pinapahinga mga friends. Sa aming pahingahan mga friends, sa aming pahingahan. Ayan, balik tayo doon kasi sobrang init mga friends, sobrang init. Hi! Yeah! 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 Paano masabi? I'm so tired. Ayan mga friends, ngayon naman po mga friends, mabubungkal naman po kami mga friends ng lupa po mga friends. Ano po ko itong fala. Buti na lang mga friends, walang araw, hindi mainit. Yan, kasi po mga friends, pag may araw, mahapdi po mga friends sa okay. Ito po mga friends, yung ginagamit po namin mga friends, pang sukat po mga friends. Kalahati na po kami mga friends, tsaka matatapos na din po kami mga friends po. Ako, mga friends, tumutulo lang. Ulan mga friends po, mga patak. Sanang umulan po. Mga friends, malakas po mga friends yung hangin mga friends po. Yun po mga friends po. Yun po mga friends po. Malakas po mga friends yung hangin. Malapit na po kayo matapos mga friends. Doon po kami mga friends po. Hanggang doon po mga friends. Tsaka hanggang dito. Tapos po kayo mga friends. Yeah. So ayan po mga friends. Finally natapos na po tayo mga friends sa lupa po mga friends. Ayan. Pagbalik naman po namin dito ulit mga friends. Pagtanim naman po mga friends. Ayan. Nakakapagod din. Finally, so, ayan mga friends, hanggang dito na lang po. Thank you po sa panonood hanggang dito po sa dulo mga friends. And kung bago ka lang po dito sa aking video po, don't forget to subscribe po. At saka wag din mo kalimutan po na pindutin po yung notification bell dyan po sa baba po. At saka po yung at saka po, wag na din po kalimutan na mag-comment, like, share po mga friends. I love you all mga friends. See you on my next video mga friends. Stay safe, stay healthy, stay at home. Wag pong lumabas kung hindi po naman kailangan. God bless us all. I love you all mga friends. Mwah!